Hello mga kabig sa bumubuhay! It's me again, your Omega Jessica, and welcome back to my YouTube channel! So, for today's video nga po pala mga kaning, may kasama akong isang bulilit. Magbibisaya sana kami ngayon, kaso lang, ayaw niya kasi nga daw baka daw hindi maintindihan. So, ngayon, i-unboxing namin yung mga pinurchase ko sa Shopee. Merong mga gamit ng aso namin, si Timay. And then, mga damit niya. So, i-unboxing natin para magamit na. So, yun na. Let's start this. Ano to? Ito lahat, ito. So, tatlo. Tapos, mayroon namang dalawa. So, i-unboxing natin to. Una natin i-unboxing is itong malaking black. Ito. So, i-unboxing natin to. Pero yun nga, meron ako mga kasama, okay? So, aliba, magbibisaya na kami. Ayan, so ito yung anak ko, di ba? First time nyo siyang makita sa YouTube ko, kasi dati ako lang nag-vlog dun sa Abu Dhabi. So, ngayon, dalawa na kami. So, ayan. Basta na ba? Nahiya siya. Okay, sige. Dala ka na, dala na. Hindi ko alam mong okay. So, by the way, Alfie Dave pala yung pangalan niya. Yes. Say hi, Nak. Say hi ba? Nahiya siya. Agitive na kasi ano yan, mahilig maglaro, laro sa labas. So, ayan. So, sige na. So, start natin to. So, ayan. So, bubuksan natin para makita natin. Ayan. So, ito, in-order ko to kasi binibenta ko to siya. So, ito yan, ganyan. Ito yung, ano yung tawag nila nito yung parang sa curtain, yung magic curtain na pang, ng mga langaw, yung mga mosquitoes na hindi siya makapasok sa loob ng bahay. Kasi nga, di ba, merong naman yung screen door, pero mahal yun. Kaya, ito na lang yung binili ko. Actually, ito yung ginagamit ko sa door namin. Hindi ko alam kung makikita dyan. Yan, parang may brown, parang may knit, di ba? Ito yon. Tapos, ang isa naman din naman sa kitchen namin. So, mayroon akong biniling extra kasi meron nga mga nag-order sa akin. So, ito, siguro i-attach ko na lang dyan yung, anong tawag niyan? Yung kabuuan nito. Meron akong picture nito. I-attach ko dyan para makita nyo kung ano yung forma niya talaga pag nakalagay na siya sa door. Ayan. So, 3 pieces siya. And, unahin na muna ito isa. Ito kang Timay. Mga gamit to ni Timay. Ayan. So, okay na yan. Ayan. So, ito. Diaper niya. Kasi nga, pag umuwi kami or may mga lakad kami, sinasama namin siya minsan. Ay, hindi magbibisaya mo dito na. Oo, magbibisaya mo dito. So, muna siya, gamit dito may diaper ni Timay na siya, medium, tapos large. Medium o large. Aman dali na ang kuan, ang large. Gawa man siya ka-size. Hindi na ito ko na kuan. Nakana. So, muna siya, ito, muning large, and then ang medium. Cute kayo. Kung ano din siya, taman sa mga ang imo bitong dog, pag nana sa mga 1 year above, dili na siya paiguan siguro sa sa medium. Rog na nagli siya sa large to extra large. So, 4 pieces. Ano lang to? 12 pesos lang yata sa Shopee. Oo. And then, isa pa anak. Okay, ikaw po anak ba? Ako may pakita. Okay. Yung dress. Nara. Ano yung cute yung dress. Ako siya gipalitan gid sa dress gid nga pink pagid ang color kay niya mga floral kay akong ito, akong iro, color black. So mura siya kakailahan nga babae. So kung maglakaw mi ako siyang gasaninaan kay para lang jud nga mailang gid siya nga babae kasi gapangutan naman sila sa lalaki na babae. So at least pag na yung dress may buwan na jud di ba nga babae siya di siya lalaki. Okay? So sa next na. O kani. Na siya panty pero dili kay siya nga lalo ko na nauna mo ko ito purchase. So, nalimot ko ko nabutang ka. Dili po kayo siya gagamit ato kay ko. Ako siyang pantiyan. Mag-diaper niya, magpanti. Baga ka siya tanaw mo. Galisod siya glakaw. Bakang siya dahil. So, buong nga kanila ako gagamito. Mura ka siya upuan. Mura siya diaper. Actually, pwede gini mo siya magamit. Kung wala kay diaper, pwede rin mo siya magamit nga kanira siya. Maskin pag mangihi, dili siya ingon gid nga malapas jud bitaw yung idi. Kaya na siya ka nang mura siya. Mura mo siya na foam gyapon. Anang
dili siya ingon nga mabasa diretso. So tsada kay siya. And so pa kanina hulog ra isa. So kani murag mo ni sa katong iyang anong gunting na pinili na sa iyang dalunggan kay kanang bitaw labaw na bitaw kanang bitaw mga dog nga mga dili actually si Timay dili gali kay siya taas og buhok. Yung ilang mga dire lang siyang lawas pero sa iyang dire lapit na part sa iyang face dili gid siya taas pero sa iyang dalunggan taga siya mga balahibo dire. So unang isa nga sakit ako nabantayan sa kanang mga balbon nga mga dog kay kanang murag hugaw dire kay kahugaw ilang kuan ilang dalunggan. So kani siya dire na so gipalit ako siya para may ibutang kay may i-drops niya siya. Nara wala mo siya ang drop sa dalunggan. Then ayatin mo siya upuan sa cotton para dito dali siya makuha kay masamad manggod. Last before manggod akong gabuhaton is after nyug maligo. Ang kasamad ang iyang dalunggan kay tungod sa ga-dry siya unya. Ako na din siyang kuanan og cotton buds mo nang masamad ang iyang dalunggan. So mo nga nag-buy jud ko ani, nagpalit ko ani para sa iyang kuan di siya matangtang. Basta kay mo ni yang hitsura oh. Ayan. Kita ba? I-attach na lang siguro na ako. So, gamay ra kay siya, pero mga 1 to 2 drops lang ang need niya para pag magkuha na ni kag cotton bud sa dalunggan, mas dali ra siya unya. Pag magbutang pug kaani, is gakakuha jud ang iyang mga hugaw sa dalunggan, gagawa siya sa iya. So, mas dali lang nimo kay siya ihinluan ang iyang dalunggan pag kanimong gamiton ning ani. Actually, dagan siya mga klase nga ingani. Pero lalahi lang mga brand. Pero kanina akong giganan kaya mong dagan mga kuan. Dagan nag-order sa kanina brand. Mga kanina akong gipili. And sa pa na ako. Wala na. Okay. Sa pasunod na. Kani. Openin na. Kani siya. Wala na siya nagdungan og abot. Lahi nga date yung pag-abot ani niya. Wala lang ako na unboxing kay kanang right time. Hindi ako kakalugaran. So, karon na lang ako siya i-unboxing. Tara. Nausa na lang inuon siya. So, dapat isa. Iyagay po ning sarina ni Timay. Ang nakakuan sa Shopee kay mga brato rin iyang kuan. Mga brato rin ang iyang mga gamit. So, kani size large, extra large. Sakto rin siya kung Timay day na. May na lang judi ay nga extra large na ako siya. Kaya kung medium or large, gamay lang yun. Guyag tambok akong dog mo nga. Sakto rin sa iyang large. Extra large. Ayan. And then, kinakani open na. Sige na, i-open na. Nahihiya siya. Nakawala siya. So, ayan. And then next, meron pang meron pang dalawa. Ayan. Dalawa na lang ito. So, ito na. Yung sa yung pangpaligo niya. Parang sponge niya kibali. So, ito yon. Kasi kailangan to importante kini siya sa imong dog. Labaw na kung balbon imong dog. Okay? Narad ako pud siya So kay say magud ako gagalib kuan ko nga akong kukumuy ana sa iyang likod kay basta magud masakitan siya. So much better gid nga naani siya. So mong nag-order gid ko ana. So i-open lang nimo siya. Utangan nimo dira ang katong ilang sabon nga liquid. Usually liquid magid ang sabon sa mga dog, di ba? Na ako'y napalit. Dugay na kay 1 year na ako to siya nga napalit to siya mo. Wala na pud ako siya na unboxing pre. Attach na ko dira kung unsa to siya nga kuan. Isa na siya ka set na siya perfume, powder, and then katong sabon din niya dayon. So yung liquid soap ayan. So nara dira mo ibutang and then ilak lang din nimo siya. So sud kay siya maabre. So tsada. And lang imong kamot, pagamito na. Then imo lang din siyang i-press lang din mo siya para magawas tong iyang mga bubbles. Para mas dali din siya. So ganahan na lang mo siya. O, di ba? Nice kay siya. Ayan. So, at least matry na ni namo. And, kuan ka book ni akong gipalit. Duha. Nagpalit ko. So, nagbuhan ko duha ka extra ani. Para, ibaligay po na ako. Oo, ingani ko. Actually, ingani ko. Basta magpalit ko mga gamit. Mas, kuan akong labaw na akong brato-brato lang yung price. Palit yung extra like duha tulo para at least malang imong mabayaran ba mabawasan man lang kay makaginansya ka ni kung ibaligyan mo nga nagpalit siya ko ani. So ibaligay pa na ako siya diri gapon kay dagan kay mga dog diri sulod sa subdivision. So for sure nga mahalin din siya. And next kani ayan.
So, gipalitan naman ko siya toothbrush. Actually, nagpili ani si Alfie Dave, di ba na? Siya nagpili ani kay kinahanglan jud mo palitan og toothbrush o toothpaste ang imong dog. Labaw na kung bulaos kay sa mga pagkaon. Kaya syempre, mga sila sa ato nga mag bad breath, gina sila kung like toothbrush. So, tsada kay siya, abi na ko gamay na ko. So, okay ra siya, nara yung toothbrush, and then kani siya, muto para sa kamot, para imo siyang ikuan, kanang mas ma-toothbrush ni mo klaro pag ibutang mo ni siya sa imong kamot. So, nice siya, yan. Ang mga price niya, kinalimot ko, pero murag 125 raman siguro ni, murag naraan na mga 125. So, siguro i-attach na lang ko, ana, din, kung asa nga store sa Shopee, para kung gusto mong mag-order, dagan ko siya ginani pero namili siya pinakabrato mo gid akong giikuanan mo kung i-purchase din napoy gyapon mga kamigs na kung mag-order bitaw ka sa Shopee pagtaraw mo tanawin mo sa price murag maka-less ka pero dito day ka bawion sa shipping fee so kuna nga wala Japon so dapat imo ginang tarungon gid pagkuan ayo gid pa yung nga mag-base lang kung pila imong total imo gina siyang i-check i-compare gini mo ang yang kuan gid yung total gid sa shipping fee ug apil na tong items na total. Kaya hapit chiko na nasayop ani mingan na nagkinabantayan ako la. Mas brato mo dito isa kay mas brato yung shipping fee. Na pa siya discount nga 50 so mas naka-save jud ko ato so at least ni-go jud ko ani nga store. And then ano sa pa? Okay. So say sunod okay kani. Ala, so kani siya last niabot ni siya 3 days ago, sandal na akong i-order sa Celine. Okay, that's it. Ala, nagilom-ilom lagi ni siya. Look, siya nag-feel sa nagsabot-sabot na biga. Mag-istura siya sa ako. Ay. So, pag-istura sa ila, okay? Sige na, pag-kuan sa, pag-istura sa, mag-end naman, mga naman na itong video. Bye-bye. So, gakaulaw siya, pero sa next ako ng mga video, ba nun, di pa na ko ni Sharon, maanad na siya kayo. Nami mga kuan, nami mga gusto i-video nga mga kauban ako siya permi and then nagsabot na po mi. So, siguro kung first time pa siya magatubang dara, mo nga gakaulaw pa siya, pero hopefully next time din na siya maulaw. Ayan. So, kaya susunod, pag-unboxing ato, pag-abot ato yung dulaan, siya kung ipa-unboxing, siya kung ipayaw-yaw dira sa inyo tubangan mga kamigs. So that's it for today. Thank you for watching our vlog. Bye-bye for now. Ang pinggan mga kamigs. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.